Magandang Huwebes ng umaga, Pilipinas, June 22, 2021. At sa lahat ng mga taga-subaybay natin all around the world, sa ngalan ni Nino Bonito Padilla, ako po si Emilio Ramon E.R. Ejercito. Samahan niyo akong pagsaluhan ang isang agahang siksik sa impormasyong balitan at malamang talakayan dito lamang sa Brakefast. Pero bago natin pag-usapan ang mga malalaking issue ng lipunan, alamin muna natin ang mga pinakabago at may init na gaganapan sa loob at labas ng bansang Pilipinas. Sa ulo ng mga balita, ilang lugar sa Metro Manila lumubog sa baha. Oil exploration equipment na pinaghihinala ang pag-aari ng China natagpuan sa Pangasinan. Pagpatay sa mag-asawa gamit ang sniper sa Davao, pahigpit na tututukan ng PNP. Isa ba kayo sa mga muntik ng ma-stranded kahapon dahil sa sobrang lakas ng ulan na nagdulot ng mga pagbaha sa iba't ibang lansangan sa Metro Manila? Saan nga ba ang mga lugar na binaha? At ano nga ba ang mga kasalukuyang lagay ng panahon? Alamin natin yan sa report ni Sheila Edubas. Sheila? Walang tigil na pag-uulan na may kasamang bahagyang malakas na hangin. Yan ang naranasan sa Kalakang, Maynila kahapon dahil sa habagat na pinalakas pa ng bagyong Fabian at Tropical Depression Sempaka. Ilang mga klase at trabaho sa pribado at pampublikong sektor ang sinuspinde, habang hirap rin ang mga commuter na makauwi maging ang mga may pribadong sasakyan. Ang paligid ng National Museum, maging ang mga kalsada sa Maria Orosa at United Nations Avenue ay hindi madaanan ng mga light vehicles simula alas 8 ng umaga. Bukod dito, lubog rin sa baha ang Rojas Boulevard malapit sa Quirino Service Road, sa Rizal Avenue at Recto Rojas Boulevard at Pedro Hill. Baha rin sa Bonifacio Drive at 25th Street sa Port Area at Calao. Nagdulot rin ng baha ang malakas na pag-uulan sa EDSA, partikular na sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA, Boni at Ortigas. Mataas rin ang tubig baha sa ilang parte ng C5 Road malapit sa Eastwood, Julia Vargas at Ortigas, maging sa Buendia at kalsada ng Fillmore sa Makati, sa Maysilo Circle sa Mandaluyong at Espanya, Poreza at Ramon Magsaysay sa Maynila. Agad ring pinauwi ang mga empleyado sa Senado, habang ang Korte Suprema naman ay nagdeklara ng half-day work sa lahat ng korte sa National Capital Region. Samantala, batay sa latest update ng Pag-asa, nananatili ang lakas ng bagyong Fabian habang kumikilos patungong Kanluran, Timog Kanluran sa southeast ng Miyako Island. Namataan ang mata ng bagyo 530 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes at may maximum sustained winds na 150 kilometers per hour malapit sa gitna at gustiness na abot sa 185 kilometers per hour. Gumagalaw ito sa bilis na 10 kilometers per hour. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Sheila Edubas, this is Brakefast. Posible nga bang naghuhukay ng langis ang bansang China sa West Philippine Sea? Ito ang tanong ng mga mangingisda matapos matagpuan ang equipment na may markings ng China sa Pangasinan na pinaghinala ang ginagamit ng Chinese sa kanilang pagsasagawa umano ng oil exploration. Detalye ng mga balita mula kay Sheila Edubas. Sheila? Iniimbestigahan ngayon ng Department of National Defense ang oil exploration equipment na may mga Chinese marking na natagpuan sa Pangasinan. Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, naipadala na ang equipment sa Department of Science and Technology o DOST para malaman kung totoo bang pag-aari ito ng China at kung ano ang gamit ng mga equipment. Pero ayon sa ilang maritime experts, ang natagpuan ng mga mangingisda ay Ocean Bottom Seismometer o OBS na ginagamit sa oil exploration. Pahayag ni Lorenzana,
Hihintay nila ang resulta ng investigasyon bago gumawa ng hakbang. Batay sa report, ang equipment ay natagpuan 129 nautical miles hilagang kanluran ng Infanta, Pangasinan noong July 1. Nakita ito ng mga mangingisda na palutang-lutang at umiilaw. Bago ito, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na magpapadala siya ng military warships sa West Philippine Sea kapag nagsimulang maghukay ng langis ang China sa maritime territory ng bansa. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Sheila Edubas, this is Brakefast. Lumapag na sa Mactan International Airport sa Cebu ang mga bagong dating na Pfizer vaccines, kung gaano karami ang mga dumating na doses ng bakuna at kung saang lugar ay pamamahagi ang mga bakunang ito. Alamin natin yan sa report ni Vien Dacles. Vien? Dumating na sa bansa ang mahigit kalahating milyong doses ng Pfizer-BioNTech vaccines. Lumapag na sa Mactan, Cebu International Airport ang 511,290 doses ng Pfizer vaccines bandang alas 7:00 kagabi. Ayon kay Vaccine Czar at Chief Implementer ng National Task Force or NTF against COVID-19, Secretary Calito Galvez Jr., 51,480 doses ng bakuna ay ipamamahagi sa Cebu habang ang natitirang 459,810 doses ay ipadadala sa NAIA Terminal 3 sa Pasay City. Paliwanag pa ni Galvez, ang Pfizer vaccine ay dapat ihatid muna sa main hub ng Luzon, Visayas at Mindanao para mapreserba ang efficacy rate ng bakuna. May sensitive characteristic raw kasi ang Pfizer kapag hinahatid ng direkta sa mga cold storage warehouse ng mga ito. Bukod sa Pfizer jabs, inaasahang darating rin ang higit sa 3 milyong doses ng Sinovac vaccines mula sa China sa Huwebes at Biyernes. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Vien Dacles, this is Brakefast. Nagpositibo sa COVID-19 ang anak na lalaki ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na si Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Hindi naman nagpatinag ang pamilya ni Pangulong Digong at nagkamustahan gamit ang video call. Alamin natin ang detalye sa balitang hatid ni Victor de Guzman. Victor? Kinumpirma ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio na positibo sa COVID-19 si Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Ayon sa in-upload na larawan sa Facebook post ng alkalde, sa video call na lamang muna nag-uusap ang pamilyang Duterte mula nang malamang positive sa COVID si Baste. Present rin sa video call ang iba pang pamilyang Duterte tulad ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, Pangulong Rodrigo Duterte at dating asawa nito na si Elizabeth Zimmerman. Ayon sa inilabas ng data ng Octa Research, ang Davao City ay isa sa mga nangungunang local government unit na may pinakamaraming naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Nasa high-risk area category na rin ng Octa Research ang lugar, kasama ang Cebu City, Iloilo, Bacolod, Makati, Cagayan de Oro, General Santos, Baguio, Taguig, Lawag at Mariveles. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Sen Soto III na tatakbo sa pagkasenador si Leyte 4th District Representative Lucy Torres Gomez at magiging bahagi ng senatorial slate ng kanilang tambalan ni Senador Panfilo Ping Lacson. Pero sino-sino pa ba ang mga kasama sa senatorial slate ng Soto-Lacson tandem? Alamin natin yan sa report ni Vien Dacles. Vien? Tatakbong senador sa darating na halalan si Leyte 4th District Representative Lucy Torres Gomez. Kinumpirma ni Senate President Vicente Tito Soto III na magiging bahagi si Torres ng senatorial lineup ng kanilang tambalan ni Senator Ping Lacson. Si Torres ay kasalukuyang miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban na sumusuporta sa pagtakbo ni Pangulong Duterte sa pagka-vice-presidente.
Sinabi naman ni Soto na pinag-uusapan pa sa Nationalist People's Coalition or NPC kung aampunin nila sa senatorial slate si Representative Lucy Torres. Bukod kay Torres, makakasama ng Soto-Lacson senatorial slate sina dating Senador J.V. Ejercito, Sorsogon Governor Cheese Escudero, Senador Sherwin Gatchalian, Senador Richard Gordon, DICT Secretary Gringo Honasan, former COMELEC Commissioner Goyo Larazabal, Antique Representative Loren Legarda, pati na rin sina Senator Joel Villanueva at Senate Majority Leader Migs Zubiri. Matatandaang si Representative Lucy Torres Gomez ay nasa huling termino na ng kanyang panunungkulan bilang kongresista ng Leyte at matagal nang inihayag na bukas ang pinto sa pagtakbo nito bilang senador. Samantala ang kanyang asawang aktor na si Ormoc City Mayor Richard Gomez ay tatakbo sa iiwanang pwesto ni Lucy bilang kongresista sa Leyte. Para sa TV Koto, your daily source of news on the move, Vien Daclis, this is Brakefast. Mamaya sa ating pagbabalik, ihatid namin ang papang mga balita sa iba't ibang sulok ng bansang Pilipinas at ng buong mundo. Huwag kayong bibitiw, magbabalik pa rin ang Brakefast matapos ang ilang saglit. Welcome back, and nandito pa rin tayo ngayon sa Brakefast with Bonito. Minus po muna tayo kay Juninho Padilla. Ako po muna inyong makakasama ulit, Sheila Edubas. At syempre may makakapanayan po tayo ngayong umaga mula sa Meralco, ang Media Relations Officer ng Meralco na si Sir Marco Manalak. Magandang araw po. Good morning po, magandang umaga sa inyo, and of course sa lahat ng mga listeners and viewers nyo. Maraming salamat for inviting me today para magbigay ng updates tungkol sa pagsettle ng power bills ninyo and even some explanations behind yung power rates, power bills po. Yes sir, you look so young ha. How young are you po? The key word there po is looks. 32 na po ako. So, Okay. Akala ko kasi medyo nasa ano pa lang kayo, parang fresh grad ang datingan eh. Sa confidence lang yan, ma'am, actually. Yes po. Sir, kumusta naman po tayo? How are we adjusting? Lalo na ngayong pandemya po. Dito sa Meralco, paano po nag-a-adjust tayo dyan? Yeah, actually, right now, first and foremost po, yung commitment talaga ng Meralco is really to be very considerate and compassionate during this GCQ. Like you said, ma'am, actually ongoing pa yung pandemya. So, kahit na, for example, nag-resume na po yung issuance ng mga disconnection notices, Meralco still makes it a point 24/7 to assist po yung customer sa lahat ng mga concerns niya. Dahil medyo mahirap talaga yung situation ngayon dahil sa pandemya, and heightened pa rin yung mga restrictions ng GCQ, Meralco promises to be very, very considerate during this time. Siguro po, like you mentioned po earlier, ang request lang namin sa Meralco is really for those customers na may mga concerns and currently nag-experience ng challenges with regards to settling their bills. The best option really is for them to reach out to Meralco so we can find a more convenient or lighter payment scheme. For example, yung pag-installment. Sir, kunwari katulad nito, yung mga nade-delay ng bayad, ganyan, yung disconnection natin, kunwari hindi sila nakabayad within the month, yung kung saan yung period nila to pay, will they receive right away the disconnection notice? And after receiving the disconnection notice, did we make a remedy na medyo pahabain pa bago totally i-cut na yung line nila? Tama man. Actually, sakto yung sinabi nyo. For those customers na may concerns with regards to yung disconnection notices, again, all they have to do is feel free to reach out to us through our social media accounts, tulad ng Facebook, Twitter, pati rin sa Meralco Hotline 16211. And from there, we can assist po ma'am yung customer on how best to settle their bills and ano yung most convenient na payment plan na pwedeng gawin. Our business centers are also actually open. They remain open to really welcome and assist po lahat ng mga customers na may concerns.
And again, ma'am, we just want to stress, Meralco will remain very, very considerate during this period. And it will really be a case-to-case basis sa pag-handle ng mga customer concerns, to answer your question. Again, very, medyo hand-holding na to. When you approach us with your concern po, with regards to your bill or your payment, very specific po yung handling. We will assign personnel to assist yung customer on a one-on-one basis. Again, we will be very compassionate. But again, our request siguro po is really sa mga customers na may mga concerns, please do contact us or reach out to us para ma-assist kayo agad. Very active naman ang ating assistance dyan. Meron ba tayong mga 24 hours desk, mga ganyan, yung sumasagot ng ating mga phone sa online, ganyan. Meron naman po tayong mga nakaupo na 24 hours dyan para sagutin yung mga concerns ng ating mga clients. Tama po, ma'am. Actually, 24/7 yung customer assistance team namin. We have call center personnel handling all the calls. Not only calls po, but even messages sa Facebook, Twitter, and even on Meralco online, even on our Meralco email. So, again po, we are working around the clock to address lahat ng mga customer concerns that are really communicated to us through all channels, whether it be our hotline 16211 or through calls, messages sa social media. And again po, even if it's not related po sa billing, for example, it's related to the Meralco facility or may mga concerns kayo outside the realm of payment or billing, we have networks and crews working 24/7 around the clock, 7 days a week, just to ensure na continuous yung power supply nyo. So again po, actually yung tagline ng Meralco right now is really #KeepYourLightsOn. So yun talaga yung commitment in every way possible, whether it's about your bills, your payments, or even the service that we provide you with regards to our poles, yung wires, and yung distribution services. Our commitment is really, as much as possible, we want to keep your lights on, especially during this pandemic po. Oh, sir, sabi mo, nabanggit mo kanina yung iba't ibang service ng Meralco na 24/7 din, ano? May I ask, kunwari may mga nasirang meters, yung reading, I don't know what you call it, pero yung ginagamit nyo to read the electricity rates, yan, kuwari nasira yan, sino po ba dapat ang nagsho-shoulder niyan? O kuwari, we call for an assistance and then they come to us and they fix the meter. Who should shoulder po ba yung pag-fix netong Meralco? Definitely, ma'am. Kung may concerns kayo regarding your meter, tama po, it's actually called the meter that records po yung consumption ng bahay. And we have meter readers who also monthly, they do their rounds to check yung meter readings, and that's also used in order to compute po kung ano yung bill nyo for that month. So they can also assess po kung functional or working po yung meter. But just in case, there are a few cases that, for example, na may damage po yung meter. For example, minsan may mga accidents, especially when it involves cars. Sometimes a car will bump into a meter, electric meter, and may damage yun. Meralco will definitely take care of replacing yung meter na yun. And rest assured po, that will be top priority. As long as you inform us right away po, we can send our crews and our networks team to assess. First step is really to assess po yung site, to visit the site, to check po yung status ng meter, and from there po we can determine if we can replace it as soon as possible po. And how about ito namang mga refund? Kasi before nagka-issue na yung iba na may mga overpayment, yung iba may mga naka-overbills, I think, and then they paid dun talaga sa bill na nakasulat, and then later on they found out na hindi pala dapat ganun kalaki. Are we giving refunds? Actually, ma'am, right now, back to business as usual. In terms of what you were mentioning, yung medyo naging point of confusion was last year when we had to stop meter reading due to the strict health and safety protocols. But right now po, fully applied na lahat ng mga adjustments to our customers' bills, whether or not they applied for the refund or got it through cash in terms of visiting the business center. Regardless po, our system was already able to reflect po whatever adjustments or refund in their next bill. So at this point, as we speak right now, fully po reflected and applied lahat ng mga refunds coming from last year po when the pandemic hit and medyo nag-peak yung crisis, the global crisis of the COVID-19, and our operations were challenged, especially in the energy sector. But again, rest assured po, na-apply and na-reflect na po lahat ng mga adjustments and refunds po moving forward. And again, 24/7 ngayon, new operations sa Meralco, even in terms of meter reading, there are no more barriers. Right now, we are conducting all our operations and meter reading activities as if business as usual po. Though we're still adhering po to the strict physical and safety protocols.
Okay. Sir Marco, matanong ko na rin, na-notice kasi natin since nabanggit natin yung last year, and every year, I think, one of the things that our clients, yung mga nanonotice nila, is tumataas talaga yung price ng, or yung reading ng electricity when it comes to summer season. Should we expect that every year na pagdating ng ganon is, kasi the thing is, I think, most of them say na, halos pareho naman yung usage nila ng mga gadgets, electricities, and na nangangailangan ng electricity, but yet pagdating ng mga summer season talagang noticeable yung pagtaas ng electricity rates. Is that normal, and should we expect na laging magkakaganon pagka tag-init na? Okay, so actually may mga technologies tulad ng inverter technology, which means that mas efficient yung mga appliances like your aircon or your refrigerator. But as a general rule, the longer you use an appliance, the more it will consume. That's why Meralco reiterates yung call for energy efficiency. As historically, yung summer season may bring an increase in residential electricity consumption by 10% to 40%, versus yung average consumption during the cooler months of January and February. As temperature increases, appliances that have compressors like air conditioners or refrigerators will have to work harder. So kahit same lang po yung duration ng paggamit, for example, when you use your aircons or refrigerators, dahil sa pag-spike ng temperature, not only will your consumption increase, but those appliances will also have to work harder. For example, yung electric fans are also used longer than usual and often at high setting to beat the summer heat. Kaya kami sa Meralco, we really say, this summer and the summer of next year moving forward, you really have the power as the consumer. Meralco encourages its customers to continue practicing energy efficiency initiatives at home to be ready in managing their consumption. And actually, I prepared some simple and basic tips na pwedeng gawin ng mga consumers. If my time, I can give a quick rundown po of basic energy efficiency tips. Tell our viewers para rin may idea sila kung paano mas makakatipid. Pero bago yan, ito yung pinakatanong ko kasi ito yung medyo pinagdedebatihan namin sa bahay. Is it mas matipid kapag aircon yung gagamitin mo or electric fan? Kasi parang kunwari, papatayin mo ng, kunwari like, 8 hours yung aircon and then ano ka na lang sa electric fan, or mas okay kung i-full mo na aircon kung mag-aircon ka? Actually, yung biggest, very good question, ma'am. Actually, very relevant yan to all our household owners, especially yung mga parents. The truth is actually, the heaviest power consumer sa bahay is really the aircon and the refrigerator. So, if you can find the balance between using your aircon and your electric fan, that would be the best solution possible. Again po, it's important to maintain yung mga appliances nyo. For example, yung electric fans, it's very important that you clean the blades para mas efficient yung takbo ng electric fan. And for air conditioners, it's also highly recommended to have it regularly checked and maintained. Again po, like I said earlier, there are technologies like the inverter technology, which means that mas efficient yung aircon mo. But in general, as a general rule, the longer you really use an appliance, especially appliances like refrigerators or air conditioners, the more it will consume. Siguro po, my main tip for the aircon would really be, as much as possible, keep it at a mid-setting, what we call a maybe 25 degrees Celsius setting. I think that can still be relatively comfortable, and that's really the most efficient setting that we can put our aircons on. Gano'ng kahaba? Gano'ng kahabang period? If inverted siya, let's say. Well, yun po actually, depende talaga sa brand, sa version ng technology of inverter. But again po, it really depends sa comfort level nyo, and again po, you can always balance. You can always balance the use of your appliances tulad ng aircon and electric fan. So there's no sweeping rule kasi actually, if you take into consideration, even the sizes of our houses are different. So dapat fit and swak yung aircon size mo for the room that it's in. So again po, walang general or sweeping rule. You really have to siguro po check yung mga specs and yung qualifications ng appliances. You really have to ensure na the inverter aircon that you get, for example, if magle-level up ka in terms of your aircon sa bahay, you have to ensure na swak siya sa size ng room, size ng bahay, and that's when you'll see that efficient talaga yung takbo ng aircon na yun. Kasi so again po, there are many factors in play. Sige po. Kasi may nabasa ako before, parang 12 hours daw dapat yung para daw makatipid. Kasi parang, I'm not sure why it's 12 hours.
Yun po, actually, many people recently itong summer followed that advice, and they noticed na nag-spike pa din yung power bills nila. So we'd like to that did not come from Meralco. We'd like to clarify that sort of challenge. It became like an aircon challenge sa mga online and netizens, sa mga online users. Medyo naging meme din. Actually po, on the Meralco end, we want to stress po, as a general rule, the longer you use an appliance, the more it will consume. So regardless po kung inverter yun, fine, mas efficient talaga yung inverter technology, but it will not remove the fact na as if you use it longer po, syempre, dagdag din yun sa consumption, sa pagkonsumo. Pero mas matipid talaga electric fan. Kasi sabi mo kanina, mas mabilis talaga mag-consume ang aircon. So if we ought to use electric fan na lang, mas efficient siya and mas makakatipid. Oh, definitely, ma'am. You nailed it po. Actually, sakto yung sinabi niyo, ma'am. If you really want to improve po and manage your electricity consumption sa bahay, you can choose to use electric fans. But again po, depende din eh. It really depends on the comfort level ng family, ng mga residents sa bahay. But again po, if you really want to use an aircon, what we suggest on the Meralco end is really to set it at a mid-setting. And usually yung mid-setting na yun is a 25 degrees Celsius setting. Okay, Ito naman, Sir Marco, medyo ibang topic din to, pero related din naman dito sa paggamit ng electricity. Kasi 'di ba ang Meralco, it's more of the electricity, yun nga po. And now, people are proposing for the renewable energy. So how is Meralco taking this? Do you plan to adjust as well to renewable energy? Very good point, ma'am. You're right to point out that Meralco is a distribution utility, meaning we're at the end po ng supply chain. We're not the ones who generate power. Hindi kami yung power suppliers, power generators, and we're not the transmission grid. We're actually the ones who bring the power to the residents, to the households. Kami yung parang end game ng supply chain. But with regards to power supply, actually, we do fully support po yung renewable energy supply. Actually, recently, the 50 megawatt solar power plant of Power Source First Bulacan Solar Inc., we call it PFBSI, officially started po yung commercial operations and now provides clean and renewable power to the Luzon grid. So, now called Bulacan Sol, this newly completed plant secured a clearance to operate from the Energy Regulatory Commission, or yung tinatawag na ERC, on May 12. Located in San Miguel, Bulacan, this project is really a joint undertaking of MGen Renewable Energy Inc., M-Green, which owns 60% of the project, and Power Source Energy Holdings Corporation with 40%. Ito po yung parang pinaka-recent and latest and most exciting development in terms of renewable energy. M-Green po is the renewable energy unit of Meralco Power Gen Corporation, or MGen, which in turn is the power generation arm of Meralco. So, through Bulacan Sol po, we hope that they play a significant role in One Meralco Group's long-term sustainability agenda. So technically, hindi naman makaapektuhan ng Meralco if ever na magkakaroon ng changes when it comes to, katulad nga niyan, tanggapin na ng ating mga kababayan itong renewable energy, or talagang gamitin na natin itong renewable energy. Walang magiging masyadong effect ito sa Meralco. Okay po. So actually, yes po, kami sa energy sector, we're very committed to really being technology agnostic, meaning that we will find the best energy mix from all possible sources po. So we will fully support po yung renewable energy push, as well as ensuring that we find the right mix and balance in terms of our other power suppliers, for example, those that use yung coal, yung nat gas, and other sources of energy po. Again, yung commitment ng Meralco is really to find the best power sourcing strategy in order to provide reliable power at the lowest possible cost po. But in terms of renewable energy, we very much support po yung push to use alternative sources of power po. Oo, ayan sir, naku, ang dami-dami naming natutunan sa inyo. Pero bago po tayo magtapos, meron po ba kayong mensahe sa mga clients natin, customers dito sa Meralco? Yes po, actually, harking back to yung previous point ko,
I just want to stress that we want to promote yung energy efficiency sa lahat ng mga customers ng Meralco. Even though na tapos na yung summer, medyo mainit pa rin. Actually, as this interview is ongoing, sobrang init, ma'am. So we do continue to encourage energy efficiency and provide customers with tips for the household in order to better manage their electricity consumption. So I can give a few quick tips before our interview ends. These simple everyday activities include cleaning your aircon filters every 2 weeks to ensure optimal performance, setting your aircon's thermostat to 25 degrees Celsius to maximize efficiency. Make sure you use the right aircon size for your room, making sure your refrigerator's air vents are not blocked to keep its compressor from working harder. And ito po, very basic but very effective tip is really unplugging appliances when not in use to avoid phantom load. Using a power strip to make it easier and more convenient to turn appliances off simultaneously with just one switch. And of course po, yung pinaka-basic na tip is really maximizing natural light during daytime. So if malakas naman yung araw, very bright and sunny po yung area nyo, especially sa bahay, you can feel free to switch off yung mga ilaw nyo, switch off the lights, and maximize po yung natural light. So again, all our tips are found sa Meralco website. You can find it also in our Meralco Facebook page. And again, I guess to end po yung interview, I just want to encourage customers for any concerns whatsoever it may be, whether it be regarding po yung bill ninyo, yung service nyo, yung power situation sa area nyo, or even energy efficiency tips, do feel free to reach out to us po at our hotline 16211 and sa lahat ng mga social media accounts tulad ng Facebook, Twitter, even through our website, Meralco website. Very accessible po. We have personnel working 24/7 around the clock to really assist po customers, especially during this pandemic na medyo mahirap talaga yung situation. Yes, We commit to keep it on. Meron akong isang tip. Ewan ko kung papasok. Charot. Maligo Go lang po. araw-araw. Diba? Para, I Nice. mean, it will prevent you from acquiring COVID-19, and at the same time, it will help reduce energy because, of course, hindi ka na mag-aircon and mag-electric fan if you take a bath. Very, very good tip, ma'am. Isama niyo yan. Actually, So, I'll write it joke down. lang. Note ko yan sa materials, sa upcoming materials namin. Ayan. Okay, sir. Maraming salamat. Marami kaming natutunan, and syempre, ayan, sana makasama ulit namin kayo sa iba pa naming mga episodes dito sa Brakefast with Bonito. Maraming salamat, ma'am. Thank you so much for having me. Anytime po. Ingat, take care. God bless po. Okay, maraming salamat at nakasama natin sa linya si Sir Marco Manalak, Media Relations Officer ng Meralco. Mamaya sa pagbabalik ng Brakefast, marami pa rin po tayong pag-uusapan. Dyan lamang kayo. Ituloy-tuloy na natin ang balitan kasama ang Brakefast. Kasado na ang investigasyon kaugnay sa umunoy pagpatay sa isang babaeng abogado at asawa nito sa Davao City. Kung paano nangyari ang pamamaril, sino ang mga biktima at ano ang posibleng motibo sa pagpatay. Bakit nga ba nasabi ni PNP Chief Guillermo Gilor Ilazar na halatang planado ito? Alamin natin yan sa report ni Victor de Guzman. Victor? Ipinag-utos ni Philippine National Police Chief Guillermo Elazar ang mahigpit na pag-iimbestiga sa mag-asawang binaril sa Davao City. Nananawagan ang hepe ng PNP kay Police Brigadier General Fillmore Escobal para magsagawa ng agarang imbestigasyon at i-prioritize ang kaso ng mag-asawa. Ayon sa report, katatapos lang sa isang radio interview ng mag-asawa ng barili ng hindi pa nakikilalang sospek. Makikita sa CCTV footage ang babaeng kinilala ni si Attorney Hilda Mahinay Sapi na ininspeksyon sa labas ng bahay ang bibilhing sasakyan nang bigla siyang mapaluhod at matumba matapos magtamon ng tama ng bala sa likod. Nagkagulo mga taong nasa paligid at napalabas ang asawa nitong si Muhaymen Muhammad Sapi. Lumapit sa asawa habang nag-aantay ng tulong pero hindi nagtagal. Bumulagta rin si Muhaymen dahil sa tinamong tama ng bala sa muka. Sinubukan pang iligtas ang mag-asawa, subalit dead on arrival na nang makarating sa ospital. Tinitignang motibo sa krimen ay ang pagtulong sa kaso ni Attorney Hilda Sapi sa mga mahihirap na magsasaka. Payag ni PNP Chief Guillermo Elazar, sniper ang gamit sa pamamaril at malaki umano ang indikasyon na planado ito.
Iniimbestigahan na rin kung paano nakalusot ang baril sa security ng subdivision. Para sa TV Koto, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Para naman sa ating trending news, isang lolo ang patunay na hindi hadlang ang edad para makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Ito ay matapos gumraduate sa high school ang isang lolo na nakakuha pa ng second honors. Kung sino ang lolong ito, alamin natin yan sa trending news ni Victor de Guzman. Victor? Isang 80 taong gulang na lolo ang nakapagtapos mula sa junior high school sa Marinduque sa tulong ng Alternative Learning System o ALS mula sa Department of Education. Kinilala ang lolo na si Teofilo Bonitez Sr. na nakagraduate bilang second honor sa kanyang klase. Ayon kay Teofilo, hindi hadlang sa kahirapan o problema sa buhay ang edad at siya ang patunay. Hindi pa rito nagtatapos ang mga pangarap ni Lolo Teofilo dahil itutuloy niya ang pag-aaral hanggang sa makapagtapos ng senior high school at college sa kurso na journalism o kaya ay political science. Nakikwento naman niya ang dati niyang pagpunta sa Maynila na kung saan ay naging isa siyang newsboy sa National Press Club. Sa ngayon ay mayroon ng 882 reactions, 176 comments at 361 shares ang post na ito mula kay Chona Recto. Para sa TV Koto, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Sa gitna ng kinakaharap na pandemya sa bansang Pilipinas, nauso ang katagang unli problem, unli kahirapan at unli gutom. Pero dahil likas sa mga Pinoy ang hilig kumain at pagiging matipid lalo na kung hindi pa payday, patok dito sa bansang Pilipinas ang unlimited food promos lalo na sa lungsod ng Maynila. Kung ano ang mga budget-friendly unli food na kainan sa Maynila, alamin natin yan sa report ni Casey Derilo. Casey? Nagmula ang konsepto ng unlimited sa mga Pinoy dahil na rin sa tinatawag umano na value for money o ang pagpapahalaga sa pera na kinita mula sa pagtatrabaho. Gayon din ang ginagawang mga paraan ng mga negosyante para na rin makahikayat ng mas marami pang customers na kung saan bago pa ang pandemya ay talaga nga namang nauso na ang unli rice, unli bottomless iced tea, unlimited text promos, at kung ano-ano pang mga unlimited na papatok sa mga buyers. Siyempre, hindi magpapahuli dyan ang lungsod ng Maynila. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang Maynila ay naging sentro rin ng kalakalan at negosyo sa nakalipas na taon. Hindi matatawaran ang mga negosyong pumapasok sa lungsod na kung saan tiwala ang karamihan sa mga negosyante na mamuhunan dito sa Maynila. Tara, ikutin natin ang ilan sa mga unli food na kainan sa lungsod ng Maynila. Kung mahilig sa maraming choices o pagpipilian, hindi sa jowa kundi sa pagkain, tara na, sa kanto tayo. Literal na nakaka-good vibes ang pangalan ng kainan na ito at ito'y matatagpuan sa Espanya, Sampaloc, Manila, malapit sa UST Field. Mayroong 16 unlimited food na pwede mong kainin dito, gaya ng chicken na may 11 flavors. Kasama rin sa unlimited ang carbonara, spaghetti, Pinoy street food, Hungarian sausage, sandwich, rice at marami pang iba. Habang unlimited din ang soft drinks, juice at milk tea with no pearls. Sa halagang 300 pesos all-in na, unlimited food na. O diba sulit? Bukas ang kanilang kainan ng alas 2 ng hapon hanggang 11:30 ng gabi. Perfect na lugar para sa mga nagugutom na. Sa mga hindi uso ang pagdadiet, kaya alat na. Pero kung trip naman ay may unli pizza na pwede rin ng unli wings, unli pasta, unli juice at unli fries at rice, nariyan ang legendary wings sa Austria Street, Sampaloc, Manila. Ang kanilang chicken wings ay may 14 na flavors na pwede pagpilian. Napapawaw ang karamihan sa mga bibisita dito para kumain dahil sa halagang 249 pesos ay unlimited food na. Bukas sa publiko ang legendary wings mula alas 11 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Isama na ang iyong lover o barkada para sa isang sulit at masayang food trip. Dumako naman tayo sa isa pang nakakajamis o nakakataba na unlimited food at Instagrammable ang lugar.
Pabiro pa ng kataga ng ilang mga bumisita dito na papasok ng pitit at lalabas kang jubis. Ito ay ang Jujubis Kati sa Santa Ana, Manila. Bukod sa catchy name nito, agaw pansin din ang magandang lugar. At ang best part, sa halagang 299 pesos ay matitikman mo na lahat gaya ng unlimited pizza na double cheese, pepperoni at Hawaiian. May only Bake Mac, carbonara at ang pinakapaborito ng lahat, ang only milk tea na dark choco o winter melon with pearls na. Depende sa kung ano ang kaya mong kainin dito na good for 2 hours lang, kaya sulitin mo na. Tunay nga na mahilig sa pagkain ang mga Pinoy. Parte na ito sa kahit na anong okasyon, libre man o may promo. Isa pa sa tradisyon ng mga Pinoy ay ang pagsasalo-salo ng pamilya o mga kaibigan para makapagkumustahan pero may social distancing na. Bukod dito, madalas na tanong kasunod ng pagbate ay kung kumain ka na ba, na siyang kukumpleto sa tunay na kaugaliang Pilipino. Kaya naman sa gitna ng pandemya, sama-sama nating ibangon ng turismo at negosyo na habang masayang kumakain o namamasyal ay sumusunod sa ipinatutupad na health protocols. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Casey Drillo, this is Brakefast. Babala sa mga pamilyang namamasyal at nagpupunta sa beach, lalo na yung may mga dalang sanggol. Huwag tanggalin ang mga mata sa inyong mga anak kung ayaw ninyong matulad sa isang taong gulang na bata sa bansang Tunisia na inanod sa gitna ng dagat habang naliligo kasama ang kanyang mga magulang. Kung hanggang saan tinangay ng alon ang sanggol at kung paano siya nailigtas, alamin natin yan sa report ni Patricia Mercado. Patricia? Aksidenteng inanod papalayo sa malalim na parte ng beach ang isang taong gulang na bata sa Tunisia. Tinangayang sanggol ilang milya ang layo mula sa dalampasigan ng Kelibia Beach matapos makaligtaan ng kanyang mga magulang. Makikita sa video footage ang paghila ng isang rescuer sa sinasakyang salbabida ng bata para mailigtas at maisakay sa jet ski. Maswerte namang walang nangyaring masama sa bata at nagpasalamat naman ang mga magulang nito sa agarang aksyon ng mga otoridad. Mahigpit na pinapaalalahanan ng mga otoridad ang mga magulang na maging mapagmasid at huwag isugal ang kaligtasan ng bata lalo na't pabago-bago ang panahon sa lugar. Samantala sa iba pang balita, nag-adventure sa kalawakan si multi-billionaire Jeff Bezos gamit ang sariling rocket at capsule system ng kanyang sariling kumpanya. Kasama ang kanyang kapatid na si Mark Bezos, Wally Funk at isang 18-year-old high school graduate na si Oliver Damon na unang customer ng Blue Origin. Lula ng 4 ng New Shepard Crew capsule na nag-launch sa West Texas. Nang makarating na sa Kármán Line o ang boundary ng Earth's atmosphere at outer space na may layo na 62 miles o 100 kilometers above sea level, dito nagsimula ang peak ascent kung saan ilang minuto nilang na-experience ang weightlessness at makikita rin ang panoramic views ng Earth at mga cosmos. Umabot sa 107.05 kilometers o 351,210 feet above sea level ang highest point ng capsule. 11 minutes din ang tinagal ng joyride ng 4 sa kalawakan. Gamit ang capsule communicator, chinek ang kalagayan ng mga space traveler at ang nasabi lang ni Jeff ay ito raw ang kanyang best day ever. Hinangaan naman sa social media si Wally Funk dahil matapos ang 6 na dekadang paghihintay, nakalipad na din siya sa kalawakan. Tinuring din si Funk at si Damon na oldest at youngest people na nakapag-travel sa kalawakan. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Patricia Mercado, this is Brakefast. Milwaukee Bucks, tinanghal na 2021 NBA Champions. Detalye sa balitang yan mula kay Carl Valencia. Carl?
Itinanghal na 2021 NBA champions ang Milwaukee Bucks matapos suwagin ang kalaban nito na Phoenix sa crucial Game 6 ng NBA Finals. Isang aggressive at dominant superstar na Giannis ang nakita sa laban at tila hindi mapigilan ang pambabarako sa loob. Nakapagtala si Antetokounmpo ng 50 points at 14 rebounds. Sinuportahan ni Middleton na may 17 points at dinagdagan ni Holiday ng 12 points at 11 assists. Sa kabilang koponan, pinangunahan ni CP3, Chris Paul ang scoring at nagtala ito ng 26 points habang si Devin Booker ay pumutos lamang ng 19 points. Di kita ng laban sa huling 2 minuto ng laban pero naipasok ni Chris Middleton ang clutch 2-pointer para makalayo at maging 3-possession game. Hindi na nakahabol pa ang Phoenix dahil sa mahigpit na depensa ni Greek Freak at nahirapang makapuntos sa loob. Panalo ang Milwaukee Bucks kontra Phoenix Suns sa score na 105-98 para mag-uwi ng Larry O'Brien Trophy at tanghaling 2021 NBA Champions. Itinanghal naman na Bill Russell Finals MVP Award si Giannis Antetokounmpo. For the first time in 50 years, balik ang tropeo sa koponan ng Milwaukee Bucks. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Carl Valencia, yes sir! This is Brakefast! Ilang artista pasok sa top 100 Miss Universe. Kung sino-sino ang mga artistang ito, alamin natin yan sa report ni Maine Barreto. Maine? Nilabas na ang top 10 100 candidates ng Miss Universe 2021 na gaganapin sa September 25. Posted sa social media ang mga names at faces na uusad sa next round ng patimpalak. Naging matunog ang pangalan ni Kisses Delavine, former Pinoy Big Brother housemate, at Maureen Robowitz, Asia's Next Top Model Cycle 5 Grand Winner. Kasabay niyan, inilabas na rin ng Aces and Queens, isang agency na humuhubog ng mga beauty queens. Ang isang teaser photo na halatang si Kisses. Matatanda ang panay din ay panoon ng dalawa kung join nga sa Miss Universe. By the way, congratulations rin sa ating ka-TV ko to co-host, Miss Ramona Yamat, na pasok rin sa top 100 candidates ng Miss U. Good luck! Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Maine Barreto, this is Brakefast. At yan po ang kabuuan ng isa na namang agahang siksik sa impormasyong balitaan at malamang talakayan. Sa ngalan ni Bonito at sa buo-buo ng Brakefast at TV ko to, ako ang inyong nakasama, Emilio Ramon E.R. Ejercito. Hanggang bukas po, magsama-sama tayong muli. Magandang umaga, Pilipinas!